swag. It's Nais ko ay magpakilala sa'yo at ipaiwati ang nilalaman ng puso ko. Maunawaan mo kaya o baka sambalin mo lang aking mukha. Dadalawang isip na wag na lang kaya. Wag na lang kaya. Hey. Anong gusto mo kanta pa? Umuwi ka na, baby. M! Nahanap mo na, M? Nahanap mo ba? Dito yan eh. Alam ko nandito eh. Wait nga. Nagkalat lang kasi yung mga may burger eh. Alaw, stall. Nice. Nasa maliit yun na ganun eh. Nahanap ni Abuyo. Nahanap ni Abuyo. Nadali ni Abuyo. JM Abuyo. JM Abuyo. Nililinaw ko papi JM Abuyo Kinaklaro lang. Hindi Don't say bad words. Kala ko papatak ko tayo na. Gusto mo ba? Sa pokta. Pakanatoran mo. Papi naman, tigilan mo. Bakit mo naman ang bobo mo naman kasi kausap lagi ayok ka. Bakit ako? Okay? Umiiyak ka na naman dahil sa walang kwentang dahilan. Ano ba ang nangyari sa ating dalawa? Lagi na lang tayong di nagtutugma. Pag-usapan natin to dahil masyado na tayong magulo. Mahal pa rin naman kita, pero parang ang labo na talaga. Baka kailangan na muna natin ang oras para pag-isipan ang lahat ng kung tayo talaga tadana ang magsa sabi sa atin, kung bitaw ba o kapit pa, kung para sa akin ka kahit mawalay ba, hahanapin ng puso ang daan pabalik sa'yo. Diba? Kasi kung tayo
Kasi kung tayo talaga, no? Tadhana ang magsasabi sa atin. Umuwi ka na, baby. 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 Story mo, Pops. Story mo. Guitar session naman eh. Mga moments to ano kasi. Moment of truth. Moment to cherish eh. Paano gano'n ka kaswerte gising ka ng madaling araw. Nakakita ka ng live performance. What the fuck? Yung nga, no? Di ba, pre? Yes, What sir. are the odds na gising ka ngayong oras? Yeah. Kumbaga, swerte yung mga nanonood sa akin ngayon. Kaya dapat they deserve. Yeah. Di ba? Yeah. Next. What song? Tangin, alam mo na yan. Ito gusto kong kabisatin ko. I'm open your